Who do people say the Son of Man is? They replied, Some say John the Baptist, others Elijah, still others Jeremiah or one of the prophets. He said to them, But who do you say that I am? Simon Peter said in reply, You are the Christ, the Son of the living God. Jesus said to him in reply, blessed are you simon son of jonah for flesh and blood has not revealed this to you but my heavenly father and so i say to you you are peter and upon this rock i will build my church and the gates of the nether world shall not prevail against it i will give you the keys of the kingdom of heaven whatever you bind on earth shall be bound in heaven whatever you loose on earth Shall be lost in heaven. My dear friends, my dear brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. This evening or this Sunday, we are celebrating the great solemnity of two great saints leaders in our church peter and paul however they are two leaders but they have distinct role in our church and i believe their role still continues to be realized in you and in me today peter and his disciples in his time is a mission his mission is towards that mission from within. Ang mission po ni Pedro ayang mission niya sa mga hudyo, particularly in Jerusalem. The foundation of his mission is to unite the disciples of Christ as the leader. Though in his old age, even in his own sinfulness, he became the foundation. Diba, sabi dito sa gospel, Matthew 16, 13 to 19, You are Peter. <laughs> Peter means rock, Petrus. You are Peter, and you will be the foundation. Ikaw ay ang magiging bato, na magiging pundasyon ng simbahan. Ganito po ang role ng isang magandang magaling na leader. They become the foundation of unity hindi po division na unity of their people, of their organization and their church. Sila ang nagbubuklod. Kung may hidwahan, hindi siya nagsaside sa isa o nagsaside sa iba. He would make sure this organization, this church would be one. Parang tawag po natin dito eh, housekeeping. Yung You make sure that within the house, it is well in order. The good thing about this unity, the, the unity we have in our church, is a unity even in terms of history. May I repeat? Our unity with the leadership of Peter from Matthew 16, 13 to 19, itong Gospel, Peter, upon you, you will be the rock, and I give you the keys. Pag binigay po sa Suse, you are the entrusted, the person who is given the leadership to continue. Marami pong mga sekta ang lumabas na ngayon. Maraming mga reliyon. Hanggang ngayon, mayroon pa pong lumalabas na mga, mga reliyon. Kung misan, mayroon pa silang television show, mayroon silang channel, o kung misan, mayroon silang salawing television station and radio station. They are quite present. Pag pinuksan mo yung TV, usually they are quite noisy. Sorry, but that is the truth. No? And they are proclaiming a lot. No? They are shouting that they are already 100 years old, 200 years old, 300 years old, maybe for some. But you know, our church quietly, though wala po maraming television show, wala tayong station, uh, I think we have to adjust then <laughs> to these realities. No? Uh, we have to also be present uh, in the multimedia. But the history is with us. The foundation of the church, from our leadership, stands from Jesus. Peter, Linus, and the rest of the popes. Alam niyo po, paghilang pope na si Pope Francis, Pagilang pope na po siya. He's the 266th pope. I tried to check the list ng mga Santo Papa. Peting mo, Alvin, yung mga listahan ng ating mga Santo Papa, that you see historically that they really come from Peter. And through the years, makita niyo yung leadership, it's changed from one to another. Maybe you can just run them down. Even, even the date is there. The history, the names. Baba mo, marami yan. There were even times nakarunang ng parang division, simply because there is not much communication. Nakarunang ng Santo Papa sa Germany. nagkaroon ng Santo Papa sa Italy. Hindi ka mukha ngayon, may mabilis na communication. There were times, there were differences in leadership. But still, along the way, reality says that through these popes, we see history within us. Sa mga history niyan, mayroon pong kainahan, may tama, may mali, may pagkataong mga weakness. Kamukha ng panahon natin ngayon, may mga issues, may mga parisis, may policies na ginagawa and we are improving and so on. We are expanding to different countries. All of this if you see the names, all of these are historical. Kung i-check niyo po, i-google niyo, these are real times that our church went through a lot. No? Kaya nga po, ang ating Santu Papa ngayon, we can say that historically, the ordination goes back to Peter. Siguro yung bandang dulo, kilala na natin yung iba. Francis, Benedict, John Paul, John Paul the First, John Paul the Sixth, John Saint John the Twenty-Third, noong 60s. And this Pope, until now, we see that leadership and unity in our church really would be proven. Of course, hindi naman tayo maingay. Kung yung ibang sekta, Ilang buwan palang, ilang taon pa lang, they claim that we are the church, we are the real church. Without us, we will not be saved, and you will not be saved. But we say that even from Peter, from Matthew 16, this gospel today, and then Peter being the first pope entrusted with leadership, and until now we see that wonderful union and unity of our church. Ganun po ang unity na nakikita natin sa ating simbahan. Dito sa St. Jude, ganyan din ang nakikita nating unity of the leaders, of the people, working in different organizations. But we are only one parish. And we want to be united not only as parish, even with the archdiocese. The archdiocese related and committed and in union with the whole church. Kahit saan po tayo magpunta na katolikong simbahan, siguro sa inyong nakapag-abroad na, you can attend masses. And you know that's the same, kahit iba po yung language. And that is the unity that makes us one. The foundation comes from Peter. But that unity did not only come from Peter, and that is enough. There's another person who is also, in a sense, unique in his background. This apostle came later He is the last apostle. His name is Paul. Paul actually is not Christian from the beginning. He's not even Jewish. He's a Roman. He's a Gentile. Hindi po siya hindi po siya Kristiyano noong una at hindi po siya Hudyo. Uh, siya po ay isang Roman soldier. Actually, ang history ni Paul sa sa Bible. Siya po yung una pa sa mga nag-execute sa mga Christians. And yet, he was converted. He's a soldier, yes. And yet, when he was converted, kaya makita nyo yung mga images ni Paul. Kumisan, mayroon uh, po siyang sword. Because indeed, he's a person holding a sword. He's a, ano, a military official. Kaya makita mo yung mukha niya. Talagang, he's very fierce. But he's the kind of leader who expanded the church, who brought mission outside Jerusalem. He brought the church by reaching out a mission to the Gentiles, to the non Jewish organizations. The, the church led by Paul is a church that brought about growth. He was continuously inviting, visiting, writing, expanding, and extending. Ang sarap po kung siguro si Jesus ang saya-saya niya. May dalawa siyang leader. Yung unang leader is strengthening what is within the church and the other leader expanding the church to the different nations. Kaya po, kung tignan niyo po yung New Testament, most of the letters are written by Paul. Corinthians, Colossians, Philippians, all of these letters are written by Paul trying to to communicate from a distance no? managing people from a distance Akala po ninyo yung malalaking multinational company ang nauna dito nabibili ba kayo sa mga multinational companies kayo yung mga multinational companies the church is the first multinational organization bago pa po dumating at ang mga modern organization natin Ang simbahan is already around the world, far beyond the birth of these new multinational corporations. Yung simbahan natin, the theology, the teachings, the organization, the organization, the expansion, is so organized until now. I'm amazed how this church continues to exist and grow. Kaya nga po, with the leadership of Paul, we went beyond the exclusive view of the parishes. Di pa yung mga pariseo, yung pagtingin nila, kung hindi ka bininyagang kamukha namin, if you're not circumcised like us, you are not part of the inner circle. You are the gentile. Huwag tayong makiusap sa mga Samaritano. Huwag tayong makiusap sa mga Pagano. Tayo-tayo lang. No? Yung parang the perspective of the church as exclusive. Tayo-tayo, atin-atin, kami-kami. That kind of perspective of the church was broken by Paul. No, the church must not only remain in Jerusalem. Let us continue to expand. Let us reach out. As Peter is reaching in, Peter was reaching out. The two are important. You have to be solid inside even before you do mission outside. You have to be concrete and founded very unique strongly and yet you also expand in a way that we see our mission beyond our own comfort zone. Kaya nga po noon pa, meron na tayong theology that says, God cannot be limited within the walls of our church. May I repeat? God cannot be limited within the walls of our church. Our theology respects that the Holy Spirit goes far beyond our own reach, goes far beyond our perspective and time and capacity. Di ba po may mga reliyon o mga sekta sinasabi nila, kung hindi ka sasama sa amin, hindi ka maliligtas. Ba't natin masasabi yon? Eh kung gusto silang iligtas ng Diyos, who are we to say, hindi ka maliligtas? Who are we to say, ang Diyos hanggang sa bakuran lang ng mga katoliko? That the Spirit of God is far beyond us, beyond our time, beyond our capacity. But in history, we are part and working to reach out and to go beyond ourselves kaya nga po paano kaya natin ma-apply ito sa buhay natin i believe our mission now is the mission of Paul and the mission of Peter we are all to be organized to take our own responsibility to take care of our people from within siguro mga nagsisimba dito mga leaders kayo may opisina kayo may mga tao kayo may pamilya kayo make sure you are united you are identified and founded with one sense of faith and mission and a relationship that unites us and other than that can we also go beyond the organization beyond our family beyond our corporation to reach out kahit hindi po kayo miyembro ng organization ng simbahan dito po sa simbahan natin marami pong organization, at masaya po ako sasabihin sa inyo dito sa saint jude ang daming mga members ng mga organization and very, very, very active sila. Kaya lang sinasabi ko sa kanila, pag nag-invite kayo ng bagong members, huwag nyo lang kunin yung members ng yung ibang members. <laughs> Kunyari, member siya dito, kukunin siyang member dito, tapos kukunin siya sa... We are not growing, sabi ko. Dapat, when we invite new members, they are really members coming from the organization and the parish per se. We go beyond tayo-tayo, atin-atin, kami-kami. The mission of Paul is to expand far beyond. Halimbawa, dito sa St. Jude, ang pangalan po ng aming parokya, St. Jude Parish. Pero sa totoo, naniniwala tayo, the parish is only the organizational setup. But in terms of sharing our faith, our experience of God, and the message of our community, is beyond what we can have together sa St. Jude Village as a territory or as a subdivision. Because nakikita ko dito, may taga Santa Rita, may taga Angeles, Mabalacat, may taga Dolores, may taga St. Francis, may taga Angeles, <laughs> may taga Lakeshore, may taga St. Jude. And we, we realize that our capacity to see our union is far beyond the limitation of our situation. And this is what we celebrate. Go and invite others not even to be here but to be part of God's relationship and love. That our organization can give and go far beyond our church. May I give you an example. Last Tuesday po, Tuesday nang gabi, nagkaroon kami ng forum dito sa St. Jude. Kasamang simbahan, nangunang simbahan. Kasama ng mga village directors. homeowners at saka yung barangay captain nagmeeting po kami dumating po yung representative ng city ang pinag-usapan po namin one thing that unites us all our concern on flooding and the creek that overflows ang taga San Jude taga San Agustin taga munisipyo nagkakaisa pagdating sa concern of safety of our people Di ba po? Hindi na pinag-usapan kung anong reliyon mo, kung mayaman ka o mahirap ka, hindi pinag-usapan kung anong sekta mo. Pagdating sa, sa misyon, that we save our community, the safety of our people, irregardless of our faith and doctrines, we are one and we are united. And we are reaching out to continue to help one another. In fact, binabalakan ho namin, kahit mayroon na ongoing projects ang gobyerno, yung iba daw, hindi pa napabid <laughs> hindi pa finalized, pero dumarating na yung tagulan. Sabi namin ng PPC President, mga officers at saka mga directors ng village, tara, mag tayo. Tara, tumulong tayo do sa phase 3, phase 2, phase 4 na mayroong uh, areas na lumulubog. Magtulungan tayo. Wala nang tanong-tanong dito sino yung anong reliyon natin. Our concern here is that we share that mission far beyond ourselves far beyond our faith within the church. It is the Pauline mission to reach out, not to convert, only to care and to express our care for one another. Kaya nga, baka mayroon pong gustong magbigay sa inyo, mag-donate ng mga sako, <laughs> o kaya mga buhangin, no? We will be very happy to, to facilitate and uh, magagamit po, hindi masasayang ang ating ibibigay. Parang mas gusto ko pong mag, uh, mag request ng uh, sako at saka buhangin bago dumating ang tagulan at saka uh, mga anong tawag nito ng uh, mga floods kaysa sa mag request ako ng relief dahil nandyan na nasa na evacuation ng mga tao if we can avoid it together why not kaya nga po ito ang ating panalangin may we continue our mission as an organization as a parish and even as persons and as family. Alam ko po, marami sa inyo, wala silang organization na uh, mandated organization sa simbahan. Pero alam na alam ko, tumutulong kayo at ginagawa ninyo ang mission nyo sa buhay. Far beyond your family, far beyond your companies and business. Gusto ko pong magtapos doon sa isang parokya. Nung nasa social action po kami, nagfa-facilitate po kami ng planning sa mga parokya. Yung strategic planning. <laughs> Ang ganda po ng ginawang strategic uh, plan nung parokyang ito. Ang kanilang strategy ito po, dalawang word lang. Sorry po kapampangan. Mangalap, maglingap. Can you say that? Mangalap, maglingap. Or it could be the other way around. Maglingap, mangalap. Searching and nourishing. Nourishing and searching. Ganun po siguro ang ating simbahan. We nourish, mangalap, uh, we nourish, maglingap. We take good care of our people from within, the members of our organization. At the same time, mangalap tamo to reach out. Maybe those who want to be part of our organization, to be part of our community, to reach out those who have problems. Maybe their problem is not economic. Maybe their problem is not business. Maybe their problem is relationship, or maybe the need for them to have God in their life. Maybe that is our mission, and that is our invitation to all of us. May you be the Peter, may you be the Paul of our times in our church. The church, the Lord, needs you. May God bless us all the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.